Hi, Jake. Yes po, DJ. Hala. Hello po. Ayan. Sige, love, kwentuhan mo na ako, mahal ko. Anong maipaglilingkod ko sa iyo at nagpatawag po sa usapang LDR. Ito po kasi, 6 years na po kami in a relationship. Tapos, kasal po kami noong 2018, August 9. Mm. We have 2 kids, girl and boy. Mhm. Tapos ako, nagtatrabaho ako dito sa Rojas City as a secretary. Mhm. Then, siya naman, nang nag-stop na ila business, he handle our kids to take good care. Ang problema kay, di ba bilang LDR, syempre may pagdudoda, selos, ay ginahambal ko man sa iya nga, may ang loyalty ko, kag faithfulness, ara lang. Teka lang, naano mo yata nakakausap mo yata ako nang di ko alam Ilonggo yan, no? Love, huwag mo ko Ilonggo yan. Kasi hindi kita magigets. Gihambal na yung mga Sorry. medyo konti lang, konting-konti, as in sobrang konti, te. Konti lang yung alam ko dyan. Nung narinig ko yung mga sinasabi mo, alam kong naiilonggo na ako. Wait lang. Initiate ulit. Sorry. Okay lang. Ano ka ba? Natawa nga ako. Sabi ko, nagilonggo si ate. Na-shock ako. Okay. Anyway, ano yun? Tagalog po ba? Oo, mahal ko kasi hindi ako marunong umintindi ng Ilonggo. I'm so Sige, sorry. Sorry. Tapos? Ito po, LDR kami siguro 3 months ago na po. Mm. So, lagi na lang kami nag-aaway. Away bati. Dahil nga po sa malaya ako sa kanya. Sino bang nagdududa? Siya o ikaw? Siya po. Siyempre ako naman po hindi eh. Kasi trabaho nga lang para sa aming mga anak. Tapos duda naman siya ng duda, wala naman. Yung tanong ko po sana sa inyo na pwede ako ma-advisean, ano ba yung gagawin ko na maipakita or mapairamdam ko sa kanya na ganyan, loyal ako. Pero constant naman yung communication nyo, Jake, tama? Kasi ang secretary, if I'm not mistaken, I've been a secretary nung estudyante ako, 8 hours lang naman yan eh. Overtime lang tayo kapag hustle time to hustle for the office. Kung merong hinahabol na report, yung mga ganyan, dyan lang naman tayo mag-overtime. Pero most of the time, 8 hours naman yan. So it's a normal time, scheduled kumbaga. Yes. Hindi ka naman nagme-miss ng video call, chat sa asawa mo, hindi naman. Wala, hindi naman po. Chat, text lang po. Tapos then, minsan kasi pag nag-out na ako, pag andito na ako sa kwarto ko, natutulog ako, DJ. Kaya hindi ako minsan nag-text sa kanya. Tapos pag every morning naman, office agad. So kahit papano, alam mo din sa sarili mo na may mga oras, may mga panahon na hindi ka nakakapag-update dahil nga nauuna ang tulog, tapos syempre pag umaga, medyo kailangan mo nang pumasok sa office. Pagdating mo sa office, hindi ka naman pwedeng agad-agad mag-cellphone. Sa mga ganung panahon, nagdududa si jowa. Opo. So, aside from the fact that you need to adjust, kasi 3 months pa lang, ibig sabihin, Jake, medyo some kind na nasa ano pa kayo, adjustment stage. Siyempre, nasanay siya na lagi ka nandyan. Every morning kayo magkatabi, magkakakitaan sa umaga. Kumbaga, every waking morning ng buhay niya, ikaw yung kasama niya, ikaw yung unang nakikita niya. Siyempre, for the past 3 months, it's a bit of an adjustment para sa kanya. Plus, I'm sure na there are times na syempre nahanap-hanap ka din ng mga kids mo and wini-wish niya na sana nandun ka. Syempre, every weekend, kapag lahat sila andun din yung mga moments na hinihiling niya na sana andun ka din over the weekend. Kumbaga, yung missing factor lang. It's a bit taking its toll sa husband mo. Siguro ng mga unang months na andyan ka, kahit papaano, ina-adjust niya, tinatry niyang i-adjust yung sarili niya. Nung nagsisink in na yung mga, yung mga missed moments mo, yung tipong pag uwi mo, hindi ka nakakapag-update kasi natutulog ka
agad, kinaubagahan, hindi mo din sila na-update kasi diretso ka na ng office. Ito lang yung kailangan natin somehow maging, kumbaga, maging masipag to do. Kasi this is, in this kind of situation, Jake, hindi ka pwedeng magbigay sa kanya ng space na mag-interpret siya on his own na mag-isip siya ng kung ano-ano. Pag binigyan mo siya ng puwang para makapag-isip ng kung ano-ano, kahit wala kang ginagawang mali, mag-iisip siya ng maibibintang sa'yo, mag-iisip siya na baka may ginagawa ka, may nagpapasaya sa'yo, kaya every night hindi mo na magawang mag-chat sa kanya, yung mga ganon. And you don't want to give space for those thoughts sa utak ng husband mo. A text would do. If antok na talaga, sabihin mo na lang talaga, dial the phone, then sabihin mo sa kanya, love, gusto kong kausapin ka, makipagkwentuhan sa'yo about my day, pero I cannot. Bumabagsak na talaga yung yung mata ko. Pero bukas ng umaga magchat-chat ako sa iyo paggising ko, kaya magte-text ako, okay? Kamusta kayo? Kamusta muna ako sa mga bata? I love you, good night. That will take you less than a minute to do. Pero that will be enough to make your husband's mind at ease para hindi siya mag-isip ng kung ano-ano. Naintindihan mo ako, mahal? Parang little effort lang you can do on your end since alam mo sa sarili mo na andyan ka naman talaga para magtrabaho, para magsumikap para sa kanila. Might as well gawin mo lang yung konting effort na yon para hindi mawala yung pamilyang pinagtatrabahuhan mo, yung pamilyang sabihin na natin ginagawa mong dahilan as to bakit ka lumalayo. So that walang gap na mabuo, walang emotional barrier na maitayo, para walang ganon. Wag nating bigyan ng lugar o puwang yung pagdududa sa relationship natin. Naintindihan mo ako, mahal ko? Tapos kapag kunyari nagsiselos siya, kapag nagsiselos siya talaga, sabi mo, siguro meron ka na naman dyang iba or siguro meron ka na dyang iba kaya hindi ka na nagpaparamdam sa aming anak. Ang Ilongga, alam ko, if this one I'm very certain of and this one I'm very sure of. Likas kayong malambing Likas talaga kayong malambing mga Ilongga Gamitin mo yon to your advantage. Sabihin mo sa kanya, ikaw naman, napakasilosa naman ng mahal ko, alam mo namang ikaw lang. Yung konting pautot na ganon, konting palambing na ganon, instead na mainis siya sa'yo, makyutan na lang siya Baka madala mo pa siya sa mga ganon, madali mo pa siya sa mga ganon, maging sweet pa yung conversations ninyo. Kesa ipilit mong idepensahan yung sarili mo o maging defensive mode on ka na, ano na naman yung mga iniisip mo? Hindi mo naman kailangan ganyan iniisip. Saan mo ba kinukuha yan? Kaya sa ganun yung gawin mo, mahal ko, ipalambing mo na lang sa kanya na, grabe naman siya. Di lang nakapag-chat. Sorry na. Nakatulog ako, mahal ko. Kung paano mo ako kinausap kanina, ganun mo siya kausapin. And I am sure, Jake, hindi kayo mag-aaway. Basta wag mo lang papatulan. Minsan kasi kahit anong explain mo, medyo mataas yung pride niya, pero medyo about the minute naman, medyo okay na siya. Pero grabe talaga yung away muna bago maging okay kami. Maybe kasi you don't have to explain. Kasi there's nothing there to explain Alam mo sa sarili mo, Jake, na you are not doing anything So idaan mo sa biro yung mga ginagawa niya. Idaan mo sa lambing yung mga ginagawa niya. Ayan na naman yung mahal kong siloso. Pakasiloso naman ang baby kong to. Kung ginanyan mo yan simula pa lang ng tatalak niya, wala na. Magde-diffuse na lang yung talak niya. Why? Kasi nakuha mo na siya Kasi alam mo sa sarili mo na I don't need to explain myself to you. I may be lacking dun sa communication side, establishing a good communication pattern with you. Siguro nga, naglalak ako sa area na yon. Pero I am sure as hell, hindi talaga ako nagkakaroon ng third party. So, instead na i-depensa ko yung sarili ko or i-explain ko yung sarili ko, I'll just make you feel na love, you are the love of my life. There's no one here better than you. Walang lalaki dito na mas hihigit pa sa'yo sa paningin ko. Para sa akin, ikaw yung pinakagwapo, ikaw yung pinakamacho, matipuno. Ikaw lang yung kailangan, para sa mata ko yun So, hindi ko kailangan i-explain yung sarili ko sa'yo. All I have to do is to make you feel that I love you. And there's no one here better than you. Doon mo iparamdam sa kanya. Hindi mo kailangan by words. Iparamdam mo lang sa kanya na he is on the top of your priority kahit papaano, and he is the only one in your life by not letting yung fire ng relationship ninyo mawala.
Kasi pag nawala yung lambing sa LDR, doon pumapasok yung misinterpretations at saka yung negative thoughts na, naku, may iba na to, naku, mayroon ng Yes. ibang nagpapasaya dito. Basta i-maintain mo yung lambing, Jik. You are innate sa inyo ang pagiging malambing. You use that to your advantage. Naintindihan mo ako, mahal ko? Naalala ko noon na may mga jowa pa ako. May mga jowa. Hindi. Actually, kahit sa nanay at tatay ko na lang, mahal ko. Kahit sa nanay at tatay ko na lang. Before pa silang tumalak sa akin dahil sa maling ginagawa ko, niyayakap ko na. Sabihin ko na, love you ma, love you daddy. Gaganon na ako. Kasi alam ko may kasalanan ako eh. Or alam ko meron silang iniisip na iba tungkol sa akin. But I'm trying to make them feel that I am the same little girl na pinalaki nila, nag-iba lang siguro yung itsura ko, but I am that same girl. Paramdam mo lang sa husband mo na near or far, I am the same wife. I am the same girl. I am the same mom. Yes po. Oo, walang nagbago sa akin. Basta, Jake, yung tulog mo naman, ihinto mo na pigilan mo ng konting-konti lang, Jake. Kahit 5 minutes lang, pigilan mo naman, mahal ko. Mag-chat ka naman. Kahit sa work nga po, natutulog ako. Hindi ko, kasi hindi naman talaga kami busy. Yun pa, di ka pa naman pala masyadong busy, tas hindi ka nagpaparamdam, paano tulog ka ng tulog? Huwag kang kumain ng kumain para di ka inaantok, magtabi ka ng kape sa tabi mo. Tapos pagdating mo ng bahay, kahit Hindi naman po kasi ako nagkakape. iba na, pasapa ka na lang sa kasama mo. Sapalin mo nga ako para magising ako. Oo, kurutin mo ako saglit lang para magising lang ako onte. O kaya pagdating mo sa bahay, untog mo yung sarili mo sa pintuan, ganyan, para magising kang konti. Just have this, kidding aside, just have this, sabihin na natin, a certain sense of responsibility na I have to let the people back home know na I am okay. I am all right, I'm home. Kasi even if magkakalayo kami, gusto ko ma-establish namin yung essence na alam namin yung ginagawa ng isa't isa. Na hindi na kailangan magtanong, kaya nang mag-initiate ng information as to hindi na nga mabigyan ng puwang yung pagdududa sa relasyon. Naiintindihan, mahal ko? Opo. Ngayon, kung meron kang gustong Ang sabihin, problema kasi sa ano yun? kanya, DJ, Ano? gusto ko nga sa kanya, I want to show him na mag-video call kami through Messenger para maano niya na wala talaga. Kasi ayaw niya naman. Gusto niya lang talaga, kinuha niya talaga yung phone ko, yung FB account ko, gin-change pass niya. Then, sabi niya sa akin, use keypad na lang, then text and call, and that's enough. Just give me your FB account and all. That's it. Yun lang. Kaya ang hirap talaga. Bakit mahirap? I mean, that's too simple if it's someone you love na alam mong medyo napaparaning kasi medyo hindi pa siya sanay dun sa sitwasyon. Kumbaga, bago pa lang kayo sa LDR, kumbaga hindi pa siya fully set in sa idea na magkalayo kayo. Just to put his mind at ease, just let him be. Kung yun lang naman yung gusto niya, yung password lang ng Facebook mo, bigay mo. Tapos, kung kailangan mo lang mag-text and call sa kanya, okay na. At least hindi ikaw yung mga tipo ng tao na alam mo yun, kailangan mag-video call na sige nga, kung nasa inodoro ka, mag-flash ka. Yung ganun. 'Di ba? At least hindi ikaw yung mga tipo ng taong ganun ka paranoid yung jowa. At saka, from time to time lang, Jake, try this technique. Hindi siya technique pero it's a sense of initiative. Na, kunyari, nando ka sa office, just try to send a picture sa kanya through Messenger na, hey, andito na ako, tapos picture na mo yung sarili mo sa office. Yung mga ganun lang, from time to time, na kunyari, nasa bahay ka, sipping coffee, tapos naisip mo sila, hawakan mo yung mug, tapos picture ka, tapos sabihin mo, good morning. Yun na nga po ang yun na po ang problema kasi kinuha niya yung phone ko siguro 2 weeks ago. So ang meron ka lang ngayon ay text and call. So Yes, basic phone. Yes po. Then he changed my password already.
Kung yun lang naman, hayaan mo na, Jake. Ngayon, na if kakailanganin mo siya sa trabaho, just sabihin mo lang sa asawa mo na, I need my account back. I need my phone back for sabihin na natin, for work purposes. Not for anything else. Pero I'll leave you the password. Iwan ko sa yung password if that will put your mind at ease. Sige, iwan ko sa yung password. Pero you have to give me my phone back and you have to give me my Facebook back. Kasi kailangan ko yan sa trabaho bilang sekretarya. Kasi hindi lahat ng tao nakukontak ko through phone. May mga ibang directives na nilalagay sa group chat, may mga ibang directives na nilalagay sa messenger. So, kailangan ko yung phone ko pabalik. Ngayon, kapag hindi niya talaga naintindihan yon, sabihin mo sa kanya, kung ganyan lang din naman, na hindi talaga bukal sa loob mo, na mag-LDR tayo, kahit na kailangan natin, I'll just go back. I'll just go back home. Para sa pamilyang to, I'll just go back home. Okay po. Naiintindihan mo ako, mahal? Kasi kapag hindi Yes ka pa rin po, niya sobra. pinayagan, tapos sinasakal ka pa rin niya habang afar ka na parang feeling mo, hindi sana umuwi na lang ako. Hindi, umuwi ka na nga lang talaga ng literal. Sabihin mo sa kanya, uwi na lang ako, mahal. Kesa magkasira tayo, kesa mag-away tayo dahil nandito ako when I'm trying to work or while I'm trying to do my job, iba yung iniisip mo. Just to put your mind at ease, dyan na lang ako. Maghanap na lang ako ng trabaho dyan. Kung yun yung kinakailangan. Mas importante naman yung pamilya kesa sa akin eh. Aanhin ko tong trabahong to kung mawawala kayo by the end of the day kasi gusto ko i-keep yung pride ko na wala akong ginagawang masama, gusto kong i-keep yung reputation ko sa iyo or ibigay sa iyo yung dominance na ano ka ba, kung ano na iniisip mo, instead na makipag-away pa ako dyan, makipag-hagel pa ako dyan, uuwi na lang ako. Naintindihan mo ako, mahal ko? Yes po. Yan, o sige, kung meron kang gustong sabihin dito sa asawa mong medyo some kind of praning, ano gusto mo sabihin sa kanya? Mahal, sana magbago na yung ugali mo na kahit how many times I told you na sana maging Pinoy naman na ugali mo at hindi na Chinese like your mother. Chinese, oh. Sana intindihin mo naman yung pagiging ko sa trabaho dahil para naman sa inyo to. Hindi naman ako nag-cheat sa inyo, sa'yo. At lagi ko naman tinatanda na mahal ko kayo ng mga anak natin. Sana minsan intindihin mo naman ako at bawasan mo naman yung pride mo. Yun lang po. Okay. Mahal, just a quick one before I let you go. If there's something I know about the Chinese culture kasi sa kanila talaga, love, Jake, since alam mo naman na you are in a relationship with a Chinese man, it's within their culture talaga na hindi naman sa walang trabaho ang girl. Pero somehow magkakasama kayo sa isang bahay and it's a big deal for them. Kumbaga, wala pa ako masyadong nakikilala na Chinese couple na okay with the idea of LDR. Kasi gusto nga talaga nila na pagdating sa bahay, hands-on din ang babae. Kumbaga, bibigyan ka nila ng pagkakataon kasi medyo modernized na din sila, malawak na din yung pangunawa nila, pero nasa kultura talaga nila na they give certain importance to the value of a home. And a home is comprised of a father, a mother, and the kids. And pagdating sa bahay, they kinda do expect the girl to do the household chores. They kinda do expect na yung girl will be some kind of hands-on sa pamilya niya, hands-on sa asawa, hands-on sa anak. So, sometimes, kailangan mo lang din siyang pagbigyan sa parteng yon kasi sa Chinese community, you don't want him din naman na matampulan ng tukso kasi yung asawa niya is not with him. Kumbaga, siya yung gumagawa ng mga household chores and dahil lalaki siya na Chinese, it's kinda frowned upon sa kanila. Not that I'm saying na bawal, pero kinda frowned upon yun sa kanila. So if you can help him dun din sa pag-keep intact ng reputation niya as a Chinese man, tulungan mo din siya, mahal ko. It's within their cultures kasi. Okay? Kaya nga po yun, sabi ko nga sa kanya na, kasi sabi niya sa akin, uuwi na lang po ako ng bahay. Tapos, he boiled some business again. But
the problem is the money is not enough to board. Oo nga, so naiintindihan ko nga yung gusto mong gawin. Asa kasi siya ng asa sa mama niya. Oo. Pero naiintindihan ko kasi yung gusto mong gawin. Yun nga lang, you have to meet him halfway. Kumbaga, yung pagiging praning niya is not just because praning siya sa'yo or masama yung tingin niya sa'yo or masama yung iniisip niya sa'yo, but because at some point din kasi, yung reputation niya sa side niya naman, yun na yung natatampulan. Yun na yung medyo natitira ng onte. Yun na yung medyo some kind na nafa-frown upon ng angkan niya. So, you have to protect your husband din at some point. So, if this comes to, sabihin na natin, if worse comes to worse, at hindi niya talaga nagustuhan yung desisyon mo, ayaw niya talaga na malayo ka sa kanya, just go home with him. Tapos humanap ka na lang ng trabaho doon na at least kahit papano makakauwi ka sa kanila. Magagampanan mo yung duty mo as a wife sa husband mo and mother to your kids. Okay? Okay po. Maraming salamat, Jake, sa pagtawag sa akin. Mahal ha, ingat ka lagi, love. Thank you po. Bye-bye. Bye-bye, love. Maraming salamat sa station na to. Okay, love. Bye-bye.